Say hi to my viewers, Duday. So as you can see po, napaka-fair ng skin ni Duday. May mga konti lang siyang pimple marks. Hi everyone! For today's video, I will be doing Catriona Gray Pageant look. And I won't do it on myself. I invited someone. Her name is Kristal Charen. She's one of my housemates. Okay, let's start. Sabi ni Catriona Gray, nagsisimula siya sa Maybelline Micellar Water just to take out the excess oil and dirt. Para lang matanggal yung bango. Galing din si Duday sa work. Isa siyang frontliner. So sa Vogue channel guys, meron si Catriona na routine like yung eye cream and serum. But we'll skip that kasi si Duday naman, hindi naman siya ma-eye bags. Usually, yung ginagamit ni Catriona Gray is papaw ointment. So, eto na lang. Lip balm from Himalaya. Alam mo yung habang mini-makeupan ka, yung skin mo, tinaprep na niya yung lips mo para pag lagay na lipstick mamaya, hindi siya dry. Yes. Next is primer na ilalagay natin sa face ni Duday. Gagamit ako ng Sephora Base Primer. Smoothing primer siya guys, so pwede niya i-cover yung pores natin up to 70%. Tinatakpan niya yung pores para yung pag naglagay ka na ng makeup, hindi siya papasok dun sa mga pores. So for today, gagamit ako ng MAC foundation. Ko-combine ko lang itong dalawang color. Then we'll apply to her skin tone. And for her, kasi meron tayong dapat na i-correct sa skin tone ni Duday. Kailangan natin gumamit ng color correction from Sephora. Gagamitin ko itong green for any reddish color. So tap ko lang ito. Blend lang natin guys sa skin ni Duday. Bakit green? Para sa red, binabalance niya yung ano mo. Pag purple sa ano siya, hyperpigmentation. Ano ibang Brown. Nakuha ko na yung right skin tone sa face ni Duday. So, gamit tayo ng foundation. Okay, next step na yung concealer. Using concealer from IT Cosmetics in natural or light color. Tapos na ako maglagay ng primer, foundation, and concealer. And magpo-proceed na tayo sa paglagay ng setting powder. So, Sephora ang gagamitin kong setting powder. Lagyan lang ako ng brush from Zoeva. Set lang natin yung nalagay na natin foundation and concealer. And since na tapos na tayo mag-translucent powder, for her eyeshadow, gagamit tayo ng Sephora palette Coffee Look. So, gagamitin kong base for Duday is this color here. Ang white na to. Next na is my transition color. Sa taas lang ito ng room. And so, for my outer colors, yung medyo mas darker na shade yung gagamitin ko. So, try natin itong Sephora from Film Instinct.
For glitter, I love to use my bare hands para mas kapit yung color sa kamay ko. Babalik ako ngayon dito sa Sephora Palette Coffee. Let's put on eyeliner. Ito ang gagamitin ko, Sephora Glide Micro Glider. So guys, yung nilagay ko na pang transition shade kanina kay Duday, yun ulit yung ilalagay ko sa kanyang lower lash line. So, lalagyan ko lang si Duday nung medyo glittery color sa kanyang inner eye. Gagamitin ko tong Nudestix. Yan. So guys, yan. Dapat maglalagay pa akong curler, pero since na takot si Duday sa curler, okay lang po na. Kasi nalagyan naman natin siya ng false eyelash glitter. So, mascara na lang from IT Cosmetics. So, ang sabi ni Catriona Gray, ang kanyang next ay false eyelashes. So, yun yung ipapalo natin. Walang tayo ng false eyelashes. Applyan lang natin ng glue. Tapos, let it dry for 1 minute. So, pag may extra, gupit lang. Ba't yung sinapantay din? May sinapantay. Ito yung pang inner mo, ito yung pang outer mo. Guys, smoke out na natin yung lower lash line using this smudge brush and this pad. Itong brown na to. Okay, mag-highlight na tayo ng nose natin. Anastasia Contour Palette Kit. Okay, apply lang ako ng blush on from Sephora. From Becca Highlighter. Kilay. Kilay slide. Yeah. Naman na siya. Saka pati yung kilay, my friend. Wow. Lip liner. So, si Catriona, dalawa yung ginamit niya na color. Isang nude at isang red. Pero nude muna tayo. Wow. This is the Catriona Gray Pageant Look 1. Yung isa color red. So, try natin gamitin ko yung red. Ang gagawin ko, tapang ko lang yung ginamit ko kanina. So, yan guys. This is my take for Catriona Gray Makeup Look Pageant. Thank you guys and I love you all.